Hi everyone! Welcome sa channel ko. If you're new here, hi! My name is Ria. In this video ay magluluto tayo ng ginataang isda. Ito ay isa na namang simple pero masarap na lutong Pinoy. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. So dito, gumamit ako ng kalabasa, coconut milk, ano pa ba? Isda, ito yung yellow stripe, trevally, tubig, lemon juice, ginger, bawang, fish sauce, ground black pepper, asin, at vegetable oil, at saka sili. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box below. So, in a pan, lagyan natin ng vegetable oil on medium heat. Once mainit na ito, unahin muna natin gisahin ang ginger. So, gisa-gisa, I would say mga about 2 minutes lang or hanggang sa ito ay mangamoy. Malalaman nyo yan, okay? Then, lutuin at gisahin natin ang bawang. So, sa bawang, gisa-gisa, I would say mga about 2 to 3 minutes or hanggang sa ito ay magiging golden brown na in color sa nakikita nyo dito. Next, yung kalabasa. So, ang choice of vegetable ko dito ang kalabasa kasi para sa akin lang naman masarap ang kalabasa with coconut milk. Then, nilagyan ko ng fish sauce, lemon juice, at tubig. Takpan natin ito. Lutuin, I would say mga about 15 minutes lang muna. While niluluto natin ang kalabasa, i-season natin ang isda ng salt and pepper. Importante yan. So sa isda, pwede naman kayong gumamit ng kahit anong isda na meron kayo. So next, kapag malapit nang maluto ang kalabasa, i-add na natin yung isda. Lagyan rin natin ng coconut milk at tubig. So again, this is still on medium heat. Then, takpan natin ito, lutuin ang kalabasa at isda. So, depende yan. Sa cooking time, depende kung anong isda ang gamit nyo. In my case, siguro niluto ko ito mga about 20 minutes. Pinakulaan at niluto ko ito 20 minutes and then, binaliktad ko lang yung isda para mas ma-absorb rin ng other side ng isda yung coconut milk. So, nakikita nyo ano yung ginagawa ko dito. Then, hinalo ko lang yan saglit. Tapos, tinikman ko dito. So, yun naman sa cooking, you can always adjust according to your desired taste. Pero, meron ako sa description box for the guideline ng recipe or measurements. So, after ko ma-adjust, nilagyan ko ng sili. Kasi, mas masarap ang ginataan or mas masarap ang dish na may gata kapag may kagat ng anghang. Alright, so after ko inilagay yan, tinakpan ko, I turn off the heat, and then after 5 minutes, it's ready to serve. And that's it. Simple lang, pero masarap. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching and as always, take care.